Good afternoon mga ka-Ghandy and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog po mga ka-Ghandy, nag-home service po ako ng isa sa mga family friend natin dito sa Canada. At previously kasi, ginawa ko yung hair niya siguro mga 4 months ago or 5 months ago na yata. So, from light blonde to natural hair color with ang gagawin natin sa kanya is from light blonde siya, like level 9, and then gusto niya ng natural color with highlights. So napili niyang color is something like medium dark brown color with a strand of highlights, like medium highlights ang gusto niya sa hair niya ng ating client. So wala nang problema pag natural color ang gagawin natin kasi may deposit na yung hair ng ating client. So, wala akong masyadong maging problema doon. And then, ang ginamit ko kasi sa hair niya na brand ng pangkulay is yung Schwarzkopf na brand ng developer. Pero yung mismong pangkulay niya is two combination ginamit ko doon eh. Nilagyan ko ng konting 0-22 and then parang magkaroon ng blending dun sa kulay na ginamit ko is yung parang ashy light brown yun yung ginamit ko. So nilagyan ko konti ng 0-22 plus yung natural color and then 20 volume lang na developer ang ginamit ko sa hair niya. So papras lang natin siya ng 20-25 minutes. Then yung sa roots niya, kasi gusto kong magkaroon ng blending yung from roots to mid-shape ng hair niya. So nilagyan ko ng natural color din yun, which is yung 1/4 lang siguro ng 0-22 which and then the light brown color, something like that. Yung pinaka ginamit ko sa hair niya is yun. So with 30% volume dun sa kasi regrowth na yung hair niya. So, nilagyan ko ng 30 volume developer dun sa roots. So, magkaiba ng formula yung ginamit ko from 30 to 20. So, tingnan natin kung ano yun. So, after natin ma-wash yung hair niya, doon natin na gagawin yung highlights naman. Pero hindi na tayo gagamit ng lightener o yung bleach. Ang gagamitin ko is yung additive leaf na hindi na kailangan ng lightener. Pero gagamit lang tayo ng 20% volume na developer. So, yung cream na gagamitin natin is ayun na yung pang highlights natin dun sa hair niya. So, alam na mga hairstylist kung ano yung ibig sabihin ng additive cold leaf na Schwarzkopf branded siya. So, after nun, ipapress lang natin siya ng tingnan natin kung 30 minutes kung magre-react siya kaagad. And then kung hindi pa at medyo slow ang reaction ng highlight sa hair niya, so adjust pa natin ng konti. Pero tingnan natin time to time. So ayun muna mga ka-Ghandy, and then papakita ko sa inyo kung kasi in-apply ko na yung product sa hair ng ating clients. So hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya ginawa. So pakita ko lang na saglit sa inyo kung ano yung itsura nung after ko na siyang nalagyan ng product. So, kung di pa kayo nag-subscribe sa aking YouTube channel mga ka-Ghandy, so click like, share, and subscribe, and hit the notification bell para lagi yung update sa aking vlog. So, see you later mga ka-Ghandy, and bye for now. Yes. So, welcome back mga ka-Ghandy. So, eto na yung yung ginawa ko sa hair ng ating client. So from mid-shot niya to end, ayun kasi yung merong bleach na before, which is yung blonde. Light blonde, nasa level 8 or 9 siya. So, yung length ng buhok niya is below brow line, and from roots naman niya, sinabay ko na after kong malagyan dito sa color na to, yung mid-shaft to end niya. Yung roots niya from roots to mid-shaft, nilagyan ko na siya ng shade na which is yung ayun nga, natural color din, which is yung 0-22 plus yung 741 na ginamit ko doon sa roots naman niya. So, para mag-blend, para hindi siya yung
simple lang na walang shallow roots tayo. So, tingnan natin kung ano kalalabas sa mga Ghandy after neto. So, press lang natin siya ng 30 to 45 minutes after natin siyang ma-lightener. So, pakita ko sa inyo mamaya mga Ghandy after ko na siyang mabanlawan, ma-blow dry, then follow natin yung highlights sa kanya, medium highlights. So see you later mga Ghandy, and bye for now.